Pagod ako ah. Medyo pagod ako na konti. Medyo mainit na ngayon kasi ano na, late na kami nag-jogging eh. 7:58 na dito sa ng umaga. Right guys, nandito tayo ngayon sa ano dito? Ha? Horse farm. Horse farm. Bali, ito yung mga ginagamit ng mga bike dito. Nagre-rent ka lang dito ng 250 NT. Then 15 minutes away from dormitory. Ayan, nagbablog din yung mga kasama ko, mga vlogger yung mga kay. Say hi to my vlog. Hello guys. Hello bro. Yung mga kasama ko, mga ano yan. Guys, kung nagbabala kayo mag-Taiwan, subukan nyo, try nyo. Grab nyo na. Imposible, subok na subok. Yan. Sunod kayo dito sa amin. So, sakto din sa kasi pang mawalan Stress, oh. Ayun guys, may mga baliti rin dito. Yung mga tahanan ng mga engkanto. Ayun na. Yung dalawang kasama ko kanina, nagbablog din sila. Pagod. Medyo hinihingal pa ng konti. Guys, bali ito yung bike lane to. Tapos dito nagja-jogging yung mga karamihan dito, mga local, tapos mga Pilipino. Then, may mga Vietnamese na rin na sumunod sa pub namin. Nag-hire sila ng mga Vietnamese. Karaniwan lang makikita ang mga tao dito is Taiwanese, Vietnamese, then Filipino. Then, kung makikita nyo dyan sa may likuran ko, may mga bike lane dyan. Kahit saan ka dito dumaan. Then, pwede na dito mag-bike kung saan tayo nagja-jogging. Pagod ako ah. Medyo pagod ako na konti. Medyo mainit na ngayon kasi late na kami nag-jogging eh. 7:58 na dito sa ng umaga. Alright guys, nandito tayo ngayon sa Hucheshu Plaza. Then, punta tayo sa tunnel. Sabi nung kasama ko, yung nakakulay white sa unahan, 4 minutes siyang kapag gagamit ka ng mga bike. Then, 10 minutes kapag maglalakad ka o magja-jogging. Tunnel nito guys is dito daw nagtago yung mga local na Taiwanese nung nagkaroon ng World War II. Sabi nung kasama ko. So, titingnan natin kung ano nasa loob niya. Hindi ko alam kung ano pangalan ito eh. Pero nakalagay kasi Hucheshu Plaza. Alright guys, andito na tayo sa loob ng tunnel. Marami ding tao na jogging dito. Kaya medyo sa tingin ko medyo matanda na tong tunnel na ito eh. Kasi may uba na eh. Bali may mga tumutulo dito na mga tubig na nanggagaling sa taas. Tapos, ang ganda guys. Try nyo pumunta rito. Hindi kami gumamit ng bike kasi wala pa kami pang renta eh. Wala pa kami sa out. Ayun guys, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda to. Ayun guys, ayun yung dalawang kasama. Interview lang natin sila kung ano yung mga history nitong na tunnel na to. Ano yung history ng tunnel na to? Kasi first time ko lang pumunta dito eh. First time ko din, pero sabi nila, ito daw yung ginamit na taguan ng gera ng Taiwan. Hindi ko alam, World War II or 1? World War II. Pero pansin nyo naman sa structure niya. Lumang-luma na talaga. Guys, kung may time kayo na pumasyal dito, pumasyal kayo kasi malamig. Tapos tubig kasi medyo malayo yung lalakbay natin. 10 minutes walking then jogging. Sama na ba yun? Parang din lang. Then 4 minutes for biking. Alright guys, nandito tayo ngayon sa Walyang Bridge. Then, bali ang haba nito is 0.4 kilometer. Galing dito sa tunnel. Maganda siya guys. Para kang nasa San Juan Eco Bridge. Pero ang mga dumadaan lang dito is yung mga bikers lang. Bari kalamihan sa mga pumupunta dito is local. Pero may makikita ka rin dito mga ilang Pilipino. Pero bihira lang. Ayun, tulad nila mga local yung mga yan. Mga nagbabike. Medyo malayo pa, hindi na namin alam kung diretso pa namin hanggang sa dulo. Tapos ayan guys, kung makikita niyo yung bundok na yan guys, ayan na yung tunnel. Bali, doon kami pupunta sa kabila. Medyo mahaba. Ayun mga kasama ko. Ayun guys, ang ganda ng ganda. Dam daw yung nandun sa unahan eh. Nakikita niyo yung bridge na yan doon sa may unahan. Yan yung dam dito. Tapos, makita niyo ang gaganda ng rock formation. Hindi ko alam kung ano yan eh. Yung parang dinahalang na nagulo or talagang nakasadya na siya na ganyan. Bali mga excursion na ba ito eh. Ayun o. Sarap maligo. Alright, andito na tayo ngayon sa Shigang Dam. Bali napagod kami maglakad. Ang layo nito simula sa dormitory hanggang dito. Anong masasabi niyo na experience is paglalakad natin ng tanghaling tapat? Masakit sa paa. Kahit sa paa ka pa. Sanay ka ba? Kapoy dong. Yan. Tingnan natin kung ano yung mga kaganapan dyan. Maliligo tayong tatlo ah. Guys, ano ito? Pagod na kaya? Ako hindi pa eh. Natanong pa ako dito eh. And guys, pupunta tayo dun sa Shigang Dam. Lalapitan natin siya para mas makita natin yung view. Bro! Ayun o. Ano may mga isda pa dyan? Halong tayo pa.